Yung SPES po, is summer job siya, yun yung tinatawag natin na Special Program for Employment of Student. Pero para sa akin po, ito yung naging punlaan para sa magandang kinabukasan ng mga kabataan. Dito po, ang ginagawa po namin, dati ang tawag po sa amin is SPES babies. Dahil kung ano po yung trabahong ibigay sa amin, yun na yun, parang mga bata na inaalagaan pa. Pero sabi namin, kaming mga SPES is may silbi na kami sa bayan. Meron na kaming dapat gawin para dito. Kaya po from SPES babies, naging personal leadership program. Kung saan, dito po, sabi nga nun, paglinang sa kagalingan at pagpapalakas sa kahinaan. Yung galing namin, inilabas nila at yung kahinaan namin, pinalakas nila. Mayroon po kaming iba't ibang activities sa SPES. Una, nag-start po kami sa seminars and trainings, and then yung pinakatrabaho po namin, nagsasurvey kami, and after po ng survey, meron po kaming bagong program na kasama dun sa SPES, yun nga po yung basa program or storytelling. And nagpa-participate din po kami sa iba't ibang activities. Tulad po nung sa Nueva Ecija Youth Social Transformation, or yung I am Juan, from ako mismo, nung ibinaba dito sa Nueva Ecija, naging I am Juan po siya. Nag-participate din po kami doon sa Kaya Natin and doon po sa Future Leaders of Asia Forum sa Ateneo, Social Entrepreneurship sa Richmond Hotel, and nagka-campaign din po kami for Zero Waste Management and Anti-Drugs Campaign. Yun po mga seminars and trainings na pinagdadaanan namin. Nag-start po kami doon sa Values Formation. And doon po sa Values Formation, dito po itinuturo yung, dito po yung owning the program. Dito yung responsibility and commitment doon sa trabaho. Pag ikaw kasi yung programa, pag naramdaman mo ikaw na yung programa, hindi ka gagawa ng mali para masira yung programa. Hindi naman kasi pag gumawa ka, hindi ka ipipinpoint ng tao Yung programa ang sasabihin nila. For example po, ako si Mary Ann, gumawa ng mali, hindi nila ipipinpoint na nakuyang si Mary Ann, mali ang ginawa niyan. Kundi ang sasabihin po nila, nakuyang SPES na yan, mali ang ginawa niyan. So, dito po sa Values Formation, tinuturo sa amin ano ba yung mga dapat talaga naming gawin. And after po nung Values Formation, nagkaroon po kami ng reflection. May dalawang set po yung reflection. Nag-start po kami dun sa I-Reflection. Reflection within yourself. Dito po, pinaalam po sa amin yung ano ba yung kakayahan mo, ano yung lakas at galing mo. And nung nalaman po namin yun, tinuro din po sa amin paano mo ito gaganitin sa bayan ng dahan-dahan nung sa kaya mo lang. Dun po sa We Reflection, sa how can we make a ripple in the society? Sabi po namin, pwede bang tayo lang? Dapat yata i-involve na din natin yung iba. So, dun po sabi pong ganun, unawain ang kabayanihan ng bawat isa. Lakas mo, kahinaan ko, pag nagsama tayong dalawa, maganda yung magagawa natin. And after po nun sa We Reflection, sinunda naman po yun nun sa Agimat ni Apo. From Agimat po, di ba maisip natin, anting-anting, kapangyarihan. Dito po sa Agimat ni Apo, inilabas yung anting-anting at kapangyarihan naming mga kabataan ng San Isidro. Dito po, yung Agimat ni Apo po is Personal Enhancement and Leadership Training. Dito po sinabi sa amin, ano ka ba? Consumption ka ba o solusyon? Tagaangal ka lang ba? Or ginagawan mo ng paraan para masolusyonan yung nakikita mong mali sa bayan? Or yung nakikita mong mali sa paligid mo? Yung pinakatrabaho po namin sa SPES, nagsasurvey kami. Yun po una naming sinurvey is yun sa PhilHealth. Kaya po noong year 2005, naging regional awardee yung SPES ng San Isidro dahil na-accomplish nila na 95% ng pamilya ng dito sa San Isidro ay magkaroon ng PhilHealth. Sumunod naman po ay Farmers Profiling, kung saan po na-interview namin yung mga magsasaka at nalaman namin yung mga problema nila sa pagsasaka, kaya po natulungan silang masolusyonan yon. And yung iba naman po, naibahagi nila yung magandang pamamaraan nila sa pagsasaka, kaya po naibahagi yun sa iba pang mga magsasaka para gumanda din po yung ani. Sumunod naman po is yung sa OFW Family Survey. Diyan po nakausap namin yung mga dating OFW, pamilya ng OFW at mga nagbabalak pa lang na mag-abroad. Diyan po nalaman namin na hindi pala porke may kapamilya sila na nasa ibang bansa ay maganda na yung pamumuhay ng mga nandito. Diyan po nalaman namin na may ibang anak po ng OFW pero hindi nakakapag-aral, out of school youth po sila. Yung iba naman po yung mga padalang dapat sa kanila, hindi po nila natatanggap, hindi po sa kanila talaga nagagamit nung mga nag-aalaga sa kanila dito. And nung sumunod naman po, ang survey po is yung sa family circle. Doon po na-interview yung mga hindi po nakatapos ng elementary, hindi nakatapos ng high school, and may mga nakatapos man po ng high school, hindi po sila makapagtrabaho. And dahil po dun sa survey na yun, nung SPES, na-connect po sila sa DepEd. Kaya mga hindi nakagraduate ng elementary and high school, nag-aaral po ngayon sila sa programa ng ALS. And yun naman po mga graduate ng high school, nag-enroll po sila dun sa skills training. Kung saan dun po sa training center natin sila pumapasok, nag-enroll po sila sa reflexology and cosmetology. Yung iba naman po, sa welding sila nag-enroll. Kaya ko po ginagawa ito dahil gusto ko pong matulungan yung mga kapwa ko kabataan na makilala nila ang kanilang sarili at makilala nila ang kanilang bayan. At gusto ko pong sabihin sa kanila na sila ay mayroong agimat o angking lakas sa anumang pagkakataon ng kanilang buhay. At kung tayo ay sama-sama, may magagawa tayo para sa ating bayan.